Yan yung pag nilakasan ko yung speaker. So yun oh. Kapag nilakasan mo, sabog yung tunog niya. So ang gagawin natin, ayusin natin yan. So ngayon, ito na yung speaker natin. Tataka ako bakit sabog ang tunog. Yun. Kaya sabog ang tunog niya. Kung makikita nyo. Yan guys. Kaya sabog ang tunog niya. Kung makikita nyo. Sira na yung, wala na siyang, tanggal na yung ano nyo. Yan. So nangyari na rin ito sa akin dati, diba? So gagawa natin siya ng paraan kung para hindi maging sabog yung tunog niya, no? So papakita ko lang sa inyo, no? So ito lang kailangan natin, no? Ayan. Masking tape, electrical tape. So kung lang gawin dahil hindi natin gagawin yung
Try natin, testingin natin. Sa langit, di siya mirubin. Sana ito ay isang naman at lahat ng balakid ay tatawirin. Kahit ang langit ay aakit, makasama ka lang sa akin, ako'y narinig.